tayo sa Baguio Moto Gears. Yan. Titingin tayo ng ano, ng helmet ng aking anak. May nag-sponsor eh. Mamimili tayo ng helmet. May naging sponsor si Ninong. Sana all. Yung anak ko eh, binigyan ng ninong niya. Yung pambata. Ano na lang sir? Box ko pa ba ito sir? May tali kayo? Kapit mo na lang? Ay, Maraming brand dito, may SEC. ano? Yan o, Evo. Wala ka pang tali sir? Meron din Zebra. Yan o, ang dami. H&J. Check natin mamaya sir. Saka mga H&J dito, naka 999 lang sila. Oh. Naka promo. So yung pambata. Ito na sir, mag-i-box ko pa sir. Yung mga pambata. Alin dito kaya ang gusto niya? Babae yun eh. Siguro yellow. Yellow. Hindi sir, meron pala dyan ano, new May- stock na lang. Yan na lang ibigay ko sa'yo. May pink ba kayo sir na ganyan? Pambata? Ay, wala sir, yan lang ano. Yung yellow na lang no? Babae kasi yung gagamit eh. Ay, babae sir. Oo. Pwede naman yung ito, light. Ay yung light blue. Or white sir. Ay yung white Spider-Man. Ito na lang. Yun, katapos natin bumili ng helmet na ano, pambata dito sa Baguio Moto. Sige bro, thank you.